Wala na tayo sa February, pero alam nyo ba ang pinaka-romantic na sasakyan? Siyempre, pick-up. Bakit kamo? Kasi may kasamang bed, cargo bed. At para sa mga boy pick-up dyan, malakasan ang benta ng Ford Ranger. Best-selling 4x4 mid-size pickup ba naman noong 2020? Napaka-versatile naman kasi ng ganitong sasakyan. Pwede pang business, pasok din sa lifestyle use, masipag at malakas as a 4x4 workhorse. Pero kapag 4x4 play na, yun ang mas wise. Balita namin, kahit kakalabas lang ng refresh Ranger, may bagong variant na naman. Ito kaya ang latest version ng Ranger na sagad to the max? I'm Stanley, your host for Philkotse Quick Look of the Ford Ranger FX4 Max. Favor muna ha, like this video and subscribe na rin kayo sa YouTube channel ng Philkotse. Itapat nyo yung cursor sa bell icon and click. Yan, matatanggap nyo na ang latest updates namin. Remember, Philkotse is the #1 car portal in the Philippines. Para naman hindi kayo huli sa full specs, updated pricing at latest news tungkol sa Ford Ranger, silipin nyo lang yung Philkotse Car Guide. Nasaan ba yun? Click nyo lang yung link sa description sa ibaba. Medyo may edad na ang current Ranger sa Pilipinas. Nakasakay pa rin kasi sa T6 platform na 2011 pa nung nilabas. Kaya siguro sinusulit na ng Ford Philippines bago pa dumating ang next generation model. Ranger XLT, T6. Ranger Wildtrak, T6. Ranger Raptor, T6 din ang base. Ranger FX4 Max, T6 pa rin. Yan ang long playing. Parang ang hilig nyo sa T, as in T6. Like the rest of the Ranger lineup, maangas ang forma ng Ranger FX4 Max. Yung FORD grill niya may hawig sa Raptor pero may nakalagay na Ranger sa taas para naman iba pa rin. Unlike the Raptor, body color ang front bumper ng FX4 Max, katulad ng standard na FX4 dito. Ang isa pang nanggaling sa FX4, yung tubular sports bar sa likod with matching tail light para kita pa rin ang kargada nyo sa dilim. Carry over din sa FX4 ang 17-inch black alloy wheels ng FX4 Max, nababalot ng BF Goodrich all-terrain tires. Alam nyo naman, importante ang rubber para sa proteksyon. What? May fender extension din ang FX4 Max tulad ng sa Raptor pero hindi sing laki. Dagdag sa profile ang metal hoop side steps with non-slip finish. Sa loob, same pa rin ang layout ng cabin. Black ang interior theme para pogi ang dating. First time ng Ranger magkaroon ng leather seats with carbon fiber accents, Nico suede inserts at matching FX4 Max embroidery. Leather wrap ang steering wheel with black alley inserts, pareho lang sa door trims at dashboard. May dual zone climate control din para hindi kayo nag-aagawan sa aircon. Kung sasakay kayong putikan ng sapatos, okay lang yan kasi all-weather naman ang floor mats kahit madumihan ang sports pedal sa ilalim. May acoustic windshield, meaning soundproof para minimize ang pagpasok ng ingay galing sa labas. Maganda rin yan para naman mas ma-appreciate nyo yung sounds ng 8-inch touchscreen head unit with Apple CarPlay and Android Auto. May Sync 3 pa with voice-activated controls. Upgraded na rin ang alternator to 250 amperes, kaya pwede nang magsaksak ng aftermarket accessories. Kontrolado ng upfitter auxiliary switch pack sa gitna ng dashboard. Pareho yan na makikita nyo sa F-Series. Ano ba ang nagpapatakbo sa FX4 Max? Isang 2-liter bi-turbo diesel engine na pareho sa Wildtrak at Raptor. Good for 210 horsepower and 500 Nm of torque. Kapartner nito ang 10-speed automatic transmission at may 4-wheel drivetrain pa. Obvious naman na parehong pickup ang Ranger Raptor at Ranger FX4 Max. Ang hindi nyo alam, pareho din silang F-Boys or Fox Boys dahil sa shock absorbers nila. Mas maiksi nga lang ng 0.5 inches sa Raptor ang kargada ng FX4 Max. Pero ang sabi nga, wala sa size yan. Leaf springs kasi ang gamit ng FX4 Max sa likod, kaya mas mataas ang towing capacity niya kumpara sa Raptor. 3,500 kilograms lang naman. At akalain mong 981 kilograms ang cargo capacity, kaya pala talagang ganadong-ganado, kumayod or tumrabaho, araw at gabi. Sa safety,
Standard sa FX4 Max ang cruise control, dual airbags, anti-lock brakes with electronic brake force distribution, rear parking sensors, stability control at hill start assist. Magkano naman yan? Sa halagang 1,698,000 pesos. May magagamit na kayo whether pang negosyo yan o pang harabas. That concludes our quick look at the Ford Ranger FX4 Max. This has been Stanley Chi reminding you of our goal na umabot ng 200,000 subscribers this year. Kita-kits sa next video. Bye-bye! Thanks for watching. Don't forget to subscribe to Philkotse, the country's #1 online car portal.